silencer. Alright guys, so this is the Yoshimura R77 with silencer. R77 without silencer. So try po natin yun siya. Ayan po, open na po siya, open. Tatanggal na yung silencer nya. So ito yung old ano niya, SC project. So let's hear. Cold start. So ayun ano, mahina lang siya, hindi siya kasi lakas nung ano, parang 50% lang siya ng SC project na ano. Ito kasi agaw pansin talaga eh, dumadagundong kahit may silencer na, talagang tinatawag niya lahat ng enforcer tsaka police. So ito, malambot lang ang tunog niya pero bass malakas. So ito okay na ako dito. Kahit na wala siyang silencer, hindi naman siya ganun kasakit sa tenga. Masarap siya sa tenga. Airgasm sabi nga. Okay, so that's it.